Ilang puok pasyalan naman po sa Pangasinan, dinayo ng mga turista nitong undas. Para sa detalye, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Dinagsa ng mga turista ang ilang kilalang puok pasyalan sa Pangasinan nitong weekend kasabay ng paggunita ng undas. Opo, kakabisita lang po namin. Kasama ko po yung fiancé ko po. It was good, right? Okay naman. Maganda siya. Yun lang mainit. Sobrang init pero worth it naman. Maraming beachgoers ang nagtungo sa Patar Beach sa Bulinaw, Pangasinan noong Sabado at Linggo. Ayon kay Jacqueline Bunuan, staff ng Bulinaw Tourism Office, tuloy-tuloy ang kanilang pagbabantay sa mga pasyalan sa kanilang bayan. Umabot umano sa 20% ang bilang ng mga dumayo noong Sabado habang 10% naman kahapon. Zero casualty pa rin po tayo dito sa Patar White Beach since nag-start ang Oplan Ondas po namin. Yes po, as of kasi ang updated data po namin is September kasi po nag-end po ang October ng Friday lang. So nung September po sa accommodation po namin, we have almost 6,000 plus sa day-night po yun accommodation, and for our tour naman po, sa aming day tour naman po, we have 10,000 plus. Kasama na po dyan mga foreign and local, domestic po kasi kami. So sa day tour po namin, as of September, mayroon po kaming 500 plus. At sa night naman po accommodation, we have 100 plus foreign po. Inaasahan mas marami pang aktibidad ang isasagawa sa bayan lalo na't papalapit na ang buwan ng Disyembre. Samantala, dinayo rin ng tanyag na 100 Islands sa Alaminos City kung saan patok pa rin sa mga bisita ang island hopping. Tulad sa Patar Beach sa Bulinaw, Pangasinan, dinarayo rin dito sa lungsod ng Alaminos ang 100 Islands kung saan makikita nyo sa aking likuran naman ay patuloy yung mga ginagawang activities para dito sa ating mga bumibisita na mga turista. Dito pa rin, no, kaugnay sa pagdiriwang ng undas ay meron pa rin mga pumupunta dito ang mga turista para magpatuloy sa kanilang pagbisita. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.